Hello guys, so sa mga gusto magkaroon ng idea kung paano magpa-level, tumaas yung power score at kumita ng extra income sa pagfa farm ng dark steel. So, eto yung mga tips at advice na pwede kong uh, i-share sa inyo based lang sa na-experience ko sa game. So, number one guys, sa pa-level gawin nyo is um, yung main mission tatlong klase kasi yan mayroong main mission tsaka mission, side quest, tsaka request na quest so punta kayo dito guys makikita nyo yan eto yung may parang quotation na na nakalagay dito sa right side yan main mission yan guys sa so, pag ginawa nyo yan, every time na natatapos nyo yan, nagka, nagkakaroon kayo ng na-open nyo yung bagong mission quest na side quest at saka request. Side quest din yon So, ang tip ko guys, tapusin nyo muna yung mission at saka request bago nyo gawin yung um, main mission. Um, kasi, Pwedeng mapag-iwanan yun ah, sayang yung reward tsaka yung experience na ibibigay sa character nyo pag natapos nyo yung quest. At saka may reward din na copper yun. Copper um, every time na matatapos nyo yung mission. So dito merong sa taas, under mission tsaka request. Ayan, sa left side nakikita nyo pababa iba-ibang quest yan. Tapusin nyo yan bago kayo mag-proceed sa main mission. So, pag natapos nyo na yan, um, gawin nyo naman ang susunod, yung request. Under request naman. So, yan. Iba-iba din yan. Ayan, sa akin, tapos ko na yung Grinko Valley, mission uh, Castle Top House, Beachon Castle, Bichon Town, yan, Arcadia Spirit Village, meron pa ako naiwan na isa. Kasi ang recommended dito is 50,000 na ano, nakalagay na power score. Eh sobrang taas noon. Ang power score ko nasa 31,000 pa lang ako eh. So dito naman, may rami pa rin ako na iwan dito sa Crystalline Forest. Ayun. Sa mission, ganun din. Tapusin niyo muna 'yung iba guys, iba yung daily quest sa. Huwag nyong gawin yung daily quest. Kung gagawa kayo ng daily quest, kunin yung daily quest yung may reward na dark steel. 1,000 dark steel din yan. So, kung everyday merong kayong repeatable quest na 30, every time na magre-reset yung server, may another 30 kayo. So, 12 midnight, nagre-reset yung server. So another 30. So parang 30,000 dark steel din 'yun. Da pero sa mga higher level guys, mas mataas yung bigay na reward. Tulad dito sa third floor, 1,200, yung iba 1,000 lang. Yung sa ibang low level naman 400 may 800 ganun, 600. So kung ako sa inyo, pag medyo kaya niya mataas na kayo di, gawin niyo yung high level na daily request ay daily uh, mission na mayroong reward na dark steel. So, sa, yan yung tip ko guys sa pa-level. Pag, magpa -pa level kayo. Um, yan yun yung muna yung side quest. Tapusin. Ngayon, yun yung mabibigay ko nga uh, advice sa pagpa-level. Ngayon, sunod, paano pataasin yung ano ah uh, power score. So, sa power score, guys, um, mga an pitong way at ay anim na way siguro mga six ways paano pataasin yung yung power score importante kasi yun kasi minsan high level ka nga mababaw naman yung ano mo yung power score mo so hindi muri mo rin mapapatay yung mga kalaban di ba mahirapan kang patayin makukunat sila malakas yung damage sa iyo ganun <laughs> so hirapan ka so kailan sumasabay din yung yung power score mo sa level mo. Di ba? Yung medyo hindi naman sobrang laki ng gap nila. Sa akin, um, ito yung first way na na para pataasin yung ano mo is yung pagcraft ng armor. Yan. So kung bago ka lang, ang unang-una talaga diyan makukuha natin is mga color green. Yung tawag nila diyan uncommon. So yan hanggang 4 yung uncommon hanggang 4 yung level niya. Ito yung 1 2 3 4 yan. Etong isa iba, ibang itsura din ng weapon yan. So yung isa kasi more on ang bigay niyan is uh, damage reduction. Yung isa naman attack damage na increase attack damage. So mamimili ka kung focus ka sa increase attack damage o less yung damage na marireceive mo. So yun yun. Ako kasi gusto ko mabilis pumatay, yung pinipili ko yung set ko na is um pampalakas ng ano, damage, increase damage. So magcraft kayo niyan, gawin nyo hanggang 4. Tapos pag nag-craft na kayo ng ganyan, sa kanya siya i-enhance. Ayan. Enhance, alba, level 4. Um, level 4 siya, pero yung, yung upgrade niya is 0 pa. ba? Diba? So, kung every time na i-ano nyo siya, i-upgrade nyo, is hanggang 5. Advice ko hanggang 5 lang. Kasi pag pumalo ka na ng six, may chance na mabasag yung item. Hindi mo na ma-recover yung item mo pag nasira. May chance, 30% chance na lang pag mag-upgrade ka into sa 6. So, ang advice ko, stop ka, la, stop ka lang sa 5 para hindi mabasag. Pero kung mayroon kang backup na item or weapon, yun muna yung paglaruan mo. I-upgrade mo muna yun. So, kahit masira, mayroon ka namang existing na ginagamit. So, ba diba? So, kung kung ano ganoon gagawin mo mas okay yon may backup ka so every time na mag-upgrade ka guys kailangan may dark steel tsaka enhancement stone ka tsaka copper kailangan kasi yon pang magano ka mag-upgrade so yan yung first uh, at um, second na uh, way is mag enhance tapos enchant third way enchant enchant mo, magkakaroon siya ng additional um, parang passive na na stats dito. So, pag nag-enchant ka random, random yan guys. Ayan. Ayan yung pwede niyang ibigay under enchant sa ability niya. Critical or evasion or reduction ng damage. Yan yung mga pwedeng i-ano ilalagay niya na enchant doon sa weapon mo. Okay? So, yun 'yung mga tatlong pangatlong way para tumaas 'yung power score mo. So, ano 'yung una? Magcraft ka. Pangalawa, mag-enhance ka ng um, ng weapon tsaka armor. Tapos pangatlo, mag-enchant ka ng weapon tsaka armor. So, pang-apat guys is importante is yung eto constitution so under cons under training guys mayroon tatlong category constitution inner force tsaka solitude training um ma-unlock mo to pwede mo na ma-unlock to 70 daw pero kahit hindi ka 70 ma-unlock mo yan gawin mo lang yung main mission um yung mission kasi dito uh, chain quest siya So, hindi ka pwede mag-skip. Kailangan gawin mo muna yung mga ibang mission bago mo ma-unlock yan. So, eto, tuloy ito. Constitution ko, meron akong isa na pwede kong i-upgrade. Ayan, ito. Yung 14 ko, pwede ko nang upgrade into level 15. Yung evasion. So, ito, tingnan nyo. Ha, tataas yung ano ko, yung yung power score ko madadagdagan. Ayan. O, ba? Diba? So, plus four, yung nadagdag na uh, evasion. 76 naging 80. Diba? So, yan. Inner force, ganda din. So, may mga ito yung makikita nyo yung requirements kung paano siya i-upgrade. So, kailangan nito apat na lesser yung peel. So, mag-hunt mag ka niya kung saan mo makukuha yan. Pwede kang mag-mission, request, raid, crafting, NPC crafting, or sa market, bibili ka. Yan. Yan yung mga way. ah uh, pang-apat na paraan para tumaas yung power score. So, panlima naman, guys, sa spirit. Merong uncommon, yung mga green, yung blue, mataas yung bigay niyan Nakita niyo yung bigay niya, attack power. 1,440 dito sa left side. Nakikita niyo, nakasulat. Yung ibang pet, ang bigay, 330 lang. Ito, 330 lang ang pet na to. Yung mga green, ganyan, 300 lang. Yan, 200. Yung blue, mataas ang bigay niyan eh paano yung ibang kulay pa may yellow tsaka red so mas mataas mga legendary mga ganun epic na pet yan oh. No? ang lalaki yan 7,000 yung bigay isang swerte mo makakuha ka ng ganito ito, ito 3,000 may 4,000 galing so hindi ko alam kung saan makita yan kasi random eh um, random lang yan guys Every day pwede kang mag-purchase sa ano market may chance ka na makakuha niyan. 60,000 copper isang isang way. Um, dito pupunta ka dyan. Ito, papakita ko lang. Tapos, punta ka sa step up. Ayan, bili ako nyan. Tatlong beses mo pwede. Isa, isa, isa sa skills, pang upgrade ng skills, isa pang craft, yung isa pang spirit bibigay sa iyo. bibiling ko 'yan everyday ko binibili. So isasamon mo siya. Pakita ko lang sa, sa spirit, punta ka diyan. Ito may lima ako. Inipon ko may lima. Once a day lang naman siya. So, ang gagawin ko, mag-open ako na isa, pakita ko lang. Ayan. Ayan, yan lang. Eh, meron na ako niyan eh. So, hindi na, hindi na mag-a-add yan dun sa, ano, sa power score natin. Pag wala pa, pwede siya ma-add doon. Ayan. Try lang natin. Sige, ubusin natin. Malay mo, mabigyan ako ng blue. Isa pa lang yung, yung rare ko na, na spirit. So, wala talaga. May last, last chance. Sana maganda. Ayun, guys. Ang galing. Ayan na. Uh, boom! Ayan, no? Blue. Soul messenger. Nakalagay. galing. Swerte natin. <laughs> Ilan ang bibigay niyan, guys? Tandaan nyo. Ang laki ng dagdag niyan. So, tignan nyo yung power score ko nakikita nyo sa taas. 31,426. So, meron tayong bagong spirit na na-unlock. Yung, yan, yung na-loot natin kanina, eto. Samo natin siya. Ayan na. Ang madadagdag is 1,600. So, yung papalitan ko yung mas mababa, itong baboy. Remove natin yung baboy. Ito, lipat natin. I Remove din natin yan. Ayusin natin yung ano. Yung decks. Yan. Deck pala, deck. Ito yung pangalawa. Yan. Tapos, sino yung mataas kanina? Yung baboy ba yun? 330. 3.30 yata yun. sa na yun? Eto. Ayan. Ayan na guys. Tingnan natin kung ilan na na power score. Ayun no. 31,000. Naging 32,000 na. O, oh, di ba? Ngayon, yung spirit na yon, pwede mo pang lagyan na additional item yun para tumaas yung ano mo. Yung, yung power score mo. Eto. So, ito. So, itong mga nakak... Itong mga nalulut nyo na yan uncommon pa lang. Meron din mga blue niyan. Mas mataas yung bigay. Additional din to, guys. So, equip mo yan dito. Ayan. O, oh, diba? So, dadagdagan yung ayun, tumaas yung ano mo, additional 10 plus yung kanina. 10 din yata. Ayan. So, ayan. Dadagdagan lang ng 10. So, sa spirit, di ba? Isa sa mga way. So, tapos yung spirit mo, pwede mo lagyan ng item. Yung mga nalulut nyo na uh, nandito sa spirit, yan. Mga item na nandyan. Pwede nyo i-equip doon sa ano nyo. Sa ano nyo. Character nyo. At doon sa spirit na, na pet na ano kayo. I-equip nyo sa kanila yung item pala tataas yung power score. So, next, sa spirit, guys. Yung skill. Importante to guys. Yung skills nyo, every time na i-upgrade nyo yan, tandaan nyo, tumataas din yung ano nyo, um, power score. So, sa akin, ano ba yung mga pwede? Wala, eh. Zero lang yung skill to. Kaka-upgrade ko lang kahapon. So, ngayon, hindi ko ma-upgrade. Basta, yon Every time na, i, na ano nyo yan, upgrade nyo para tumaas yung, ano nyo, skill nyo. Okay. Yung power score, tataas yan. Next, sa skills is, um, uh, pinaka-importante dito, yung, eto, conquest, guys. Yan. Every time na nag-upgrade kayo ng isa-isa nyan, ang laki ng bigay ng power score niyan, guys. So, paano ba ma-unlock, ma-upgrade yan? Pag-click nyo, alam ba, ito sa mine. Details. Click nyo yung details. Ayan. Yan yung objective na condition na kailangan nyo gawin. So, paano ba ito? Move. Kailangan ko muna tapusin daw ito, level 5. So, paano ba ito mali-level 5? So, may pinapagawa sa akin, kailangan ko daw tapusin itong mga quest na ito para ma-unlock ko siya. So, sa akin natapos tapos ko, di ba? Ito, tingnan natin. Ayan, guys. Yan yung isa sa mga requirements, ha? Oh, may reward na 2,400 na dark steel. So, additional yan. Gawin na rin natin. Start. Ayan, auto na yun, guys. Automatic na niyang tatapusin yung quest. So, conquest, tapos, ayan. Meron pa akong kulang na thirty-eight. Ah, lima pa. Ito, pag natapos ko to pwede ko na i-upgrade. So, yan. Importante, guys. I-upgrade nyo yung conquest nyo. Isa-isa yan, guys. Ina-upgrade yan. Yung iba, um, Holy Shrine, kailan gawin nyo pa yung ibang mystery quest dito. Mystery quest. May mga reward din yan. Rare din yung reward niyan. Tulad nito. Ayan, yan yung mga reward niya. Ito, may pet pa guys, oh. Ayan, oh. Oh, spirit din to guys. Gawin nyo yan. Diba? Tataas yung power score niyo, Pag may spirit kayo nakuha ang bago. Um, ayan, conquest. So, sa portal naman, paso kayo na magic square tsaka secret peak. Um, advice ko sa mga gusto magpa-level pasok kayo sa more sa Magic Square tsaka sa Secret Peak yung XP na bigay diyan doble tapos gamitan niyo pa nitong uh, vigor niyo i-recharge niyo yan additional double XP yan tapos pwede niyo pang gamitan ng pots na nabibigay na, na doon to ito gain experience 15% for additional 8 hours. Ayan. Gamitan nyo yan. So, every time papasok kayo doon, kailangan may ticket kayo, guys. Na uh, boss Raid, tsaka... Ay, Magic Square na ticket. Ayan. Tsaka, Snake pick ticket. Every day naman na meron yan. Bibigay yan. So, pasok kayo dyan. Boost nyo yung character nyo. Para mabilis mag-level up. Yung iba naman, nagpa-farm doon ng materials. Yung iba naman, uh, copper. Tapos may mga nalulot kayo doon mga artifact na pwede nyo i-trade doon sa mga NPC. Um, every time na nakakapatay kayo, nagkakaroon kayo ng mga additional rewards na pwede nyo i-trade sa NPC. So, ayan guys. So, yun. Sa mga way na para tumaas yung ano nyo, um, power score nyo syempre, pag nag-level up din kayo, tumataas din yung power score nyo. Ha? Huwag nyo kalimutan yun. Every time na nag-level up kayo. Ngayon, tips sa dark steel. Saan pwede mag-farm or paano ba? Punta kayo sa map. Mm, Bichon area. Ito, ito, Bichon Valley. One, two, three, four. Hanggang fourth floor yan guys, advice ko lang sa fourth floor. Um, pwede kayong patayin dyan. Open kasi yung PK dyan. Walang penalty kung patayin ka ng ibang player. So, dito sa third floor naman, pinaka-safe para sa akin. Uh, may mga nang papatay pa rin, pero may penalty sila. Magiging killer sila. So, pwede silang patay ng ibang player din. Kasi killer sila. So, hindi sila pwede mag-teleport. Pag naging killer ka kasi, bawal ka mag-teleport. So, may mga penalty. So, maganda yung binigay ngayon ng, ano, ng update din ng Mir 4. Kasi, hindi ka na pwedeng storbohin pag once na nagmamining ka ng Darksteel. Pero may mga cheat pa rin na lumalabas tulad ng mga cheater na gumawa ng panghack ng game. Um, makikita niyo yung pag nandun kayo. May mga bot na nagsisi teleport doon sa area sa spot ng dark steel sila yung magmamay na agawan ka or yung iba naman maglulur ng monster tapos pag nastan ka may interrupt yung ano mo pag mining mo kasi agawin nila yung spot mo so kung mag AFK kayo diyan siguro pwede pero walang guarantee na sa inyo yung spot kasi eh. hindi lang kayo yung ibang ibang online na nandiyan lalo na at meron silang ginagamit na pang pang cheat. Pero kung sa akin kasi since morning ako naglalaro. So nagfa-farm ako ng dark steel 70% ng ng araw ko sa paglalaro, 70% sa mining, dark steel farming 'yon. So nag-iipon ako for up, upgrade dark steel. Tas the same time uh, para extra income don sa Draco. Nagpapapalit ako sa Draco. Tapos, 30% pa-level. Quest, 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 quest. Tapos, pa-level. AFK. Ganun lang. Kung mag-AFK kayo, guys, AFK sa mga monster, siguro doon yung mataas yung level nyo ng at least 5 level ahead. Kayo doon sa mga monster papatay nyo. Tulad dito, level 35 yung pinapatay ko. Mm, kung last level 43 ako. So, di ba? Mas maganda kung pumatay ka ng mga at least 37. Di ba? Or 38, 39, mga ganun. Basta kaya ng character nyo pong mataya At yung power score nyo kayang-kaya. Ayan. Mas malaki yung bigay na XP. ito kasi pag napapatay ko, naka-double XP ako. Um, 200 plus 100. Mga 300 XP lang nakukuha ko. So maganda doon sa medyo high level sa yun ng konti para ma siguro 500 plus mga 700 makuha mo mga ganun. 'Di ba? So sa isang araw wag uh, mag-level up ka na no. So ayan guys, um, kung umabot na kayo ng level 40, ma-open na yung market at pwede na kayong mag-gather ng dark steel na worth 500,000 na dark steel. Kasi ngayon, minimum 500. Nung before patch, 100,000 lang. Pwede ka na magpapalit. Ngayon, 500,000. So, paano ka magkakaroon ng uh, WeMix uh, account? WeMix wallet. Da-download yung application, tapos magsa-sign up kayo. So, sa Apple Store, tsaka sa Android, sa Google Play, yan. Download kayo, register kayo, suggest ko na gumamit kayo ng Gmail sa paggagamit kayo ng Gmail sa pag-create na account. Pero kung ginamit nyo Facebook, okay lang din naman. Kasi uh, every time na mag-smelt or mag-trade kayo ng Dark Steel into Draco, oh, i-require ire niya kayo, mag-open siya ng browser, tapos input niya sa iyo yung, yung password mo sa Wemix, WeMix account mo. So, ililink mo muna yung alba, nag-create ka ng Wemix. Ililink mo yung Wemix mo dito sa game. Yung ginamit mong alba, nag-Facebook ka, ba diba? Yung ginamit mong ano, uh, pag-register dun sa Wemix, ililink mo tong account mo sa MIR4 or MIR4. Para ma- convert mo yan at mapunta dun sa ano mo, wallet mo. Pag nasa wallet mo na, um, pwede mo na transfer sa Binance. Kung may Binance kayo, mas maganda. Kung may kakilala naman kayo, kapatid or, or pinsan, pwede nyo naman lipat sa kanila. Kunin nyo lang yung address ng, ng Binance nila. Ayun. Ganun lang guys. So, yan yung mga tips ko. Um, sana nagkaroon kayo ng idea. So, unang gagawin nyo sa pa-level, Uh, gawin nyo muna, tapusin yung mission, request, tapos saka kayo mag main quest. Pagtapos tapos lahat, tapos wag nyo kalimutan yung sa power score nyo, kailangan magpataas kayo nyan para lumakas yung character nyo. Iyon yung mga mga way para masabayan nyo yung level ng character nyo. Okay, so good luck at sana nagkaroon kayo ng idea. Um, dito na lang. So, kita-kita na lang tayo sa game. So, kung gusto yung sumali sa clan pala. Uh, Asia 64. Tapos, search nyo lang yung Legion X11. Uh, Legion. Legion yan. Maraka Roman number kasi. X11. Uh, Bayan. Capital I. Okay, guys. Sige. Uh, good luck at kita-kita na lang tayo sa games. Bye!